RG Tech Computer Tutorials. Hello guys, hello YouTube. Once again, this is RG Tech TV. I-share ko po yung isa sa mga pinaka-cool na teams po na ginagamit ko. Ito po yung ating ASUS ROG Red Team. Ito po ay pwede natin pong iset na every 1 minute mag-change wallpaper po siya. Kaya po nang nakikita nyo. Ideal po ito sa mga nag-online gaming para mas lalo pong pumorma po yung computer nyo. Gamitin nyo po yung teams na to, at pakipanood na rin po sa ating channel yung ating Alienware music player po. Pagka ipi-play nyo po yun ay para po siyang widget sa desktop nyo na nagano po yung music. Okay po. Sa mga fresh viewers po natin, kindly click like and subscribe at pakipindot na rin po yung notification bell para ma-notify po tayo pag may bagong video po tayong i-upload. Yung ASUS team po natin ay nakalink down po sa video description po natin. Pakiclick lang po yung link, so direct download na po yun. Then after po na ma-download ay pupunta po kayo sa file explorer ninyo po. So para shortcut po, yun po yung pinutin nyo po yung Windows E, diretso po sa file explorer nyo po yun. Then hanapin nyo po yung download folder, yan po. So pag open nyo po yan ay yung ASUS po natin na teams ay nandun po sa loob. Double click nyo lang po, so automatic mag-i-install na po siya. Yan po, kita po nandito na po siya. So automatic na po, nakaset na po siya. So once again, this is RG Tech TV signing off.